Let's go! Epi Hospital. Mind Museum. Savory. May bad news ako sa'yo. Hindi maganda yung result ng ano ni Jiro. Hindi normal. Kailangan pa ng ear tubes. This day sucks. Sisilipin yung sa nose kasi alam niyo naman yan kapag may dinadamdam ako either physically. This is my family. Good morning guys! It's Friday. Ayan, nagpahinga ako kahapon at nagpahinga ako sa vlog pero hindi ako nagpahinga. As in physically, no. Back-to-back meeting tayo kahapon. Puro trabaho nasikaso ko. So, ayan, today ay timpanometry ni Jiro. Pero mga after lunch na tayo pumunta. Ayan, ligo-ligo muna tayo. Come here! Come here! Pogi. Ay, Pogi! Ay, Pogi! Hi, alis tayo Alis tayo, check up ka Yung tympanometry niya kasi kailangan yun request ng ENT para i-check kung okay yung ear yung sa ears niya, yung sa drainage dun sa loob, kung kailangan ng ear tubes or what, which is normal sa mga open yung yung may cleft palate. Yes, love. Oh, daldal na nito. La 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 mama. Mama. Ayaw. Mama. Mama. Say mama. Papa. Mama. Mama. Ang galing no. Wow, so strong. Pupo ka na ba? You pupo already? Wow, okay. Laki ng tiyan mo Laki ng tummy mo. Pupo. Look, what's this? Oh, it's a clock. It's a clock. Mr. Sun, Sun, Mr. Golden Sun, please shine down on me. Oh, Mr. Sun, Sun, right there. Ah! Kiss mo. Love mo si Bear. I love the Bear. Kinakanta yung tenga ni Bear. Owl. Owl. We have the whale. Stuffed animal. Alam nyo, nagtataka ako dito sa Love to Dream na suot ni Jiro. May post kami nito sa Instagram Ano ba size nito? 3 to 6 months pero kasya pa sa kanya. Yun nga lang, kitang-kita na tuloy yung mga kabilbilan. Ang ganda ng tela nito. Tsaka nasa stretch naman kasi siya. Up, dito kay mama. Kami. Gusto kasi nito, laging nasa frame. Pag hawak ko yung camera, gusto niya sana siya. Oo, ayan, Say hi guys! I'm playing! Tsaka ang ganda ng tela. Ang ganda kasi ng tela nito. Tingnan niyo naman, sobrang stretch. Malaki, siya, nung una, nung dumating, sabi ko, hala, hindi yata kasya kay Jiro. Pero, naman, sakto, kasi nasa stretch naman siya. Tapos ngayon, ilang buwan na siya, magna 9 months na, kasya pa rin. Ganda kasi nito, sakto sa, natin, sa weather. To, bamboo. Bamboo yata yung tawag dun sa tela. Tama ba? May kamahalan, pero matagal niya magagamit. Oh, yeah, here. Tsaka yung tela kasi yung binabayaran dyan. Ayun. Lalagay ko yung link guys sa description box. Yan sa Lazada. Sige, gapang. Ito sabi ko sa kanila, wag nila kagad kunin para mag-effort siyang mag-gapang-gapang Sige. Sige. Go, go, go. Anong kailangan mo? Get it. Go. Ay, bukas Pero ilang araw na ganyan yung panahon, Parang malakas tong bagyo na to. Naalala ko si Ju sa ganito natutong tumayo tayo sa sofa. Dito siya kumakapit. Si Kuya, opo, dali, ikaw na, habol ka.
Si Kuya Ju, 8 months, 9 months yung naglakad. Sige, oh hindi. At my own pace, Mama. Oh, sige na, tired na. Okay, okay. Dito, oh. Hawak ka dito. Yan. Sige, up. Yan. Ayan na. Go, go, go. Ito, hawak dito sa kabila. Yan. Yan. Oh. See? You see? Kaso, buka ka masyado. Ayan. Oh. Let's go. Let's go. Come on, Jiro. Let's go. Let's go. Let's go! Ay, hello. May viewer ka pala dito, ah. Bye, fun ko din. Uy, say hi. Ganun ka. Say hi. Hi. Tawa. So, dito kami sa... Dito ulit. Kung saan kami nagpa-ABR. Sa... FE. Saan to? EPU. FE. EPU Hospital. Magpapaano si Jiro. Uy! Tympanometry. Sa ano yun? Sa tenga. Ano? Sarap ba? Okay, nahihirapan na yun. Okay na ba? Ayan, dumaan na rin kami ng Fairview Terraces kasi may kukunin kami sa bangko. Kaya, nakatulog siya saglit sa biyahe. Kasya ba tayo, be? I don't touch the wheel. Gusto niya kasi yan eh. Alam mo bang pangarap niya hawakan yan? Alin? Yung gulong. Ayan. Pangarap niya yan. Meron pala dito, oh, Dino Play. Mind Museum. Bago lang. Dito kami sa Savory. Kakain muna tayo. Dahil gutom na si Papa. Ayan, say thank you. Gusto mo daw? You like this one? Yummy? Wow! How about this one? You like this one or this one? Which one? Ito. Kiki o sige. Kikiam daw gusto niya. One kick. Saan nyo, ah? Nakantuwa ka dyan, ah. Ano yun? Food ba yun? Food? Yun. Food ba yun? Ano yung food namin? Where's the food? Ano the food? Ha? Gusto ko saan sa kapatid. Hindi ka naman dyan. Wala namang food to. Ano ba yan? Ano yung usapan nyo? Ang puti mo naman. Puti-puti dito sa ano, camera, oh. Ha? Ayan na. Ayan yung kikiam. Uy, kikiam! Order mo, babe. Kikiam! Yang chow! Matitig pa yung iso. Ayan, for mama, puyong. Puyong. No. Ano to? Anong yang? Kanin. Yang chow ba yan? Yang chow rice, oh. Ikaw, gusto mo? Ganito lang. Pagluto mo ako na garlic spinach. Purong spinach siya. Oo. Mahirap nga lang yung andito na si Ate Jay. Pinag-usapan namin yung food. Akala ko talaga hindi ka uwi ngayon. Akala ko hindi ka uwi ngayon. Nakadama yung envelope na nandun sa computer table mo. Pilapan mo. Meron ka na. Na. Kinuha na kita ng ano. Yung regalo ko sa'yo. Ano? Insurance. Wag muna. Insurance muna. Ano, makukuha mo yun. 5 years matured na siya. Tapos every 2 years meron akong makukuha. Tapos parang naka-deposit na lang sa account mo. So by the time you're 23, oo, may makukuha ka na ano. Basta every 2 years meron ganun. Tapos insured ka na for the rest of your life. So ayun, anyway, may bad news ako sa'yo. Ako?
Yeah, actually, kaya nga hindi na rin ako nakapag-up na kanina, guys. Nagpunta kami sa nagpalit akong camera na lobat. Nagpunta kami sa FEU. Tapos, ayun, hindi maganda yung result ng ni Jiro. Hindi normal. Timpanometry si Jiro kanina. Yung chinecheck yung pressure sa kabilaan ears, parehong may blockage. So, parehong may fluid. Hindi ko pa alam 100% kung ano ang i-recommend ng ENT. Pero, kailangan niyang operahan sa loob, sa yung ear tubes. Ano yung nabibingi siya? Hindi na, awan ko kung ano yung naririnig niya. Yun lang hindi ako sure kung ano yung naririnig niya or may diferensya sa pandinig niya. Pero kasi okay naman na, Yun nga lang, hindi natin 100% sure kung yung pandinig niya is muffled ba. Alam mo yun. So, yun, baka kailanganin niya ng ear tubes. Baka pa lang, hindi pa 100% sure yun. Kaya, samantalang kakaano pa lang. Kasi yung isang, nauna kay Jiro ng ilang months, mas ahead sa kanya. Yun nga yung mga naging friend ko na online dahil pareho ng pinagdadaanan ni Jiro. Kakatapos lang ng palate surgery ng isang araw. Parang nag-update sa akin yung nanay. Tapos yung, syempre, parang ako nga hindi ko muna siya iniisip kasi nga ayoko, parang wag muna. Kasi alam kong mas mahirap yung cleft palate surgery. Mas madugo. Parang 2 days na ano lang. Kasi sa loob siya. So, mas madugo siya. Kumbaga, 2 days, makikita mo talaga na may tumutulo, may lumalabas. Nadugo, mga ganong level. Kaya, ayun. Tapos, ito pa, kailangan pa ng ear tubes. Baka. Hindi ba naman sure, pero this day sucks. So, yun lang yung update. I'm working. Ayan. Behind the scenes sa mga ganap pagka gumagawa ko ng content. Okay? It has 0.1% retinol. Alas stress na, sa true lang. Nakikita niyo ba yung orasan? Yes, alas stress na. Dapat natutulog na ako. Tinapos ko lang to, deadline para tomorrow. Kasi bukas, ibabalik namin si Ju sa surgeon niya. Sisilipin yung sa nose. Kasi may concern ako parang lagi siyang merong mapula. Tapos parang may blood vessel. Hindi siya blood vessel. Pag tiningnan mo, parang may nag-erupt na blood vessel. Parang laging may ugat na namumula. So, gusto ko makita ni Doc si Jiro para masabihan kami kung anong kailangan gawin. Kung okay lang ba yun or what. Kasi medyo matagal na. Magaling na yung tahi niya. Pero yung dito, parang may... Hindi ko... Saan ba? Left, right? Right yata. Hindi ko alam kung dahil may sipon din siya kaya namumula. Pero hindi ko rin alam. Ang hirap talaga kasi hindi mo rin alam kung yung sipon niya dahil sa sipon talaga or nai-irritate yung ilong niya kasi nga tuwing kakain siya napupunta sa nose. Pag dedede siya napupunta sa nose. Nakakaawa din naman kasi nga open pa yung ngalangala niya. So, yun yung pupunta natin tomorrow. And kaya tinapos ko na muna yung deadline para bukas wala na akong alalahanin. Kaya inabot na tayo ng alas stress. So, ngayon lang guys. Pasensya na kayo ha. Kasi kanina, hindi. Alam niyo yun. Alam niyo naman yan. Kapag may dinadamdam ako, either physically, mentally, emotionally, talagang hindi ako naghahawak ng camera. Pero, isa rin kayo sa mga source of strength ko. Na kapag sinabi ko, yung pag nailabas ko yung emosyon ko, alam kong magiging okay yung pakiramdam ko. Kaya nga nakapagsimula ako magtrabaho kasi, di ba, na-open up ko na. So, ayun. Kaya nga outlet ko rin tong pag-vlog kasi ang hirap pag kinikimkim mo yung problema mo. Kaya if you have someone to talk to kapag meron kang dinadamdam, it's nice na
mag-open up. Kahit makinig lang siya, alam niyo yun, kahit walang response na immediate, basta yung mailabas mo lang yung feeling mo, yung pakiramdam mo. And kapag meron ka namang friend na naglabas ng ganyan, don't disregard, ha? Hayaan mo siya maka-feel ng ganun kasi yun yung emotions niya, huwag niyong pigilan. Ang dami ko talaga natututunan kay, boss. So, anyway, we'll see you tomorrow, guys. Ayun. Hopefully, tomorrow maging okay na. Siguro kanina kinabahan lang ako at saka nalungkot, alam niyo na. Pero wala pa nga final, hindi pa nga kami bumabalik dun sa ENT. Ganito na yung naramdaman ko no. Wala lang, I felt bad. And syempre, nakakalungkot na alam niyo na, ayokong, kung pwede nga lang ako na lang dumanas ng lahat no? Kung pwede lang tayo na lang mga magulang ang dumanas ng lahat. Kaso, alam kong kayang-kaya ni Jiro yan. So, ayun. Yun lang, guys. Okay. Mapahaba na naman yung usapan natin. Good night. We'll see you tomorrow. Bye. Nakangin yung hair mo, Mukhang si June naman daw next. You're too much, Huwag na kayo magtaka pag nasa barangay na naman ako bukas.